Oh, Flores de Mayo. Oh. Yan, nandito kami sa World Trade Pavilion dito sa Saskatoon City. So, nakita lang to ni Joanna sa Facebook. So, pinunta namin. Ito yung first day nila. Itong event na to. Yan. So hanggang ano to ata Sunday. What is that, baby? Bahay kubo. Not the traditional one. Pero yun, you get that. Bawal baby pumasok. Isabel, smile. Smile, smile, smile. Wala, nagsisimula pa lang sila. Ito yung hall para sa mga pagkain. Kasi nga ito yung first day. So meron ding Bangladesh and Pakistan. Yeah. Ay, Pakistan. Police girl. Nag-ano sila, nagpa-practice. Meron na rin pa konti-konti. Anong siopaw niyo? Coconut bar. Yan. Survey mo na po. Bago ano. Hello po. Hello po. Yan o. You want some siopaw? Siopaw? Okay, mamaya. Siyempre, nandiyan yung cut mo. Yan, kokolay. Nagsiset up pa lang. No? Day. Ha? Ilocos Empanada? I've heard good things about empanada sa Ilocos. So, yeah. Sige. Balik tayo pag Pag may food na. may food na. What's that? Philippines. Marami tayong... I remember yung mga high school days na isa ka sa mga ay, oh, is this mayon? Ayun nga, mayon, I think that's Kagsawa. Kagsawa Ruins. Kagsawa Ruins. Ay, hindi. Diyan kami, Bio. I'm assuming I'm assuming. Oo, I'm not sure. Kagsawa I'm not Ruins sure. yan, no? I'm not sure, Daddy. We're not sure, pero it looks Basura kasi sa gilid. Kagsawa Ruins. Oh, Bicol, yan. No, we're not sure. Malay mo, meron Yan pa yun. sa iba. Nako, alas 5 pa pala, no? Maaga tayo. Maaga tayo, baby. 5 PM pa pala. Alas 3 pa lang eh. Baby, nung elementary kami, dapat alam mo to. Dapat memorize mo yan. Oh, Bahay Kubo, si Rizal. It brings back so many memories. Anong pambansang bayani? Jose Rizal. Tanda mo pa yung sunod sa yung Panatang Makabayan. Panatang Makabayan. Iniibig ko ang Pilipinas. Binago na naman ba nila? Binago eh. Hindi ko alam. Aray ko. Agila. Isabel, Mamaya pa. Alas 5 pa. Okay, what we'll do is, we have 7,107 items. Pag muna tayo sa ibang lugar muna. Come on. Sa Bangladesh muna tayo, tapos sa Pakistan. Meron pa sa labas eh. Ay, si Darna! Oh, si Darna, baby, let's go. Bel, si Darna. Wala. Si Darna. Oh. Bel, ang bato. Oh, si Darna. It's Darna. Oh. Oh. Yeah, no anak, they're not used to. Ito, whole yun? C? Yung sa atin? Yung sa Philippines? Ito, whole D, Bangladesh. Tingnan natin. Diba? Tahimik pa. Mamaya pang alas 5 daw, di ba? Babalik na lang kami mamayang mga alas 5. Pero ang parking natin. It's okay. Oo. Pero hindi naman masyado. Excited ako sa Bangladesh area for food. Because I've been curious. Oh, sorry. Tapos may Pakistan pa, right? Yan, may Pakistan sa kabila. Siyempre, tatry natin yan. Try natin lahat. Lahat? 2 hours later. Kanina walang pila, ngayon pagbalik namin, Walang pila kasi close pa kanina.
Yan, sinundo kasi namin si mama. Wala sa plano. Dumaan guys, sumama na. Yan. Ayan. Malayo ba ang pinarkingan mo? Kuha ka kayo ng cash. Oo, medyo. May ano ba? Kano yung binayaran mo? 49. So, binigyan pa kami ng... lahat. Like hanggang Friday na siya. Ay, Like for the whole event. hanggang Sunday. Sunday. Parang, oh. Sabag. Binigyan pa kami nito. Tapos, ito ngayon to, itong yellow... So, hindi ka na itong... nag-pay for today, but also hanggang sa other days. Oo. Ayos, no? Pwede tayo pumalik, no? Yes. Tatlong ticket. Ay, ano yan? Kisain mo yan. Tulo mo Yeah, lang. I know, but of course, alam mo, Isabel's gonna ask for it, so... Okay. Ayan. So happy! Bangladesh. Picture kita yan. Picture kita. Bangladesh. 1, 2, wait na. 1, Wala pa naman masyadong ganap. Ano sa Hall E? ano, Norway? Norway? Nepal. Nepal? Yeah. Mine. Food. We did it last year. I know. And, we had an incredible partnership with So, halo-halo, hindi lang Pilipinas. And we look forward to continuing this beautiful working Hello. that we have all Say baby, namaste baby. this year as well. Namaste, say namaste. Look forward to seeing you all today first, and then of course Wow. tomorrow and the day after tomorrow. We got beautiful performances lined up just for you, representing the true beauty and Ayun, mga food, culture oh. of Pakistan. With that, let the show begin. I'll call Gandaan pa yan. Ayun. Snow. Sa India, sabi. Magayon dapat eh. Taj Mahal. Sana makita natin yung mga sumasayaw sa'yo, no? Yun ang mga maganda, no? May mga naka-outfit. Oh. May yung mga Dad, I'm perform. just gonna go and check out the booth. Sige na. Baby, they are beautiful. Sa Marcolo ko. I know. Look at this. Pakistan. Oh, Pakistan. So beautiful, Isabel, isn't it? Oh, no. Be gentle. Natuwa si Isabela, umawak-hawak. Ay, hello. Ang gaganda, no? Ang gaganda, no? No, baby, no. Pakistan. Mga nachos, daddy. Ha? Nachos. Yung ano nila, mga delicacy din nila. Oh my gosh, alam ko na kung ano to, my favorite. Chicken ka, ano? Butter chicken? Oh, dito pala yung China din. Ito, China. Cash only. Sabi ko sa'yo, dapat may ka. Siyempre, Philippines naman, oh. Philippines! Hello. Kanina walang ano, no? O, yan, oh. Ano yung kita sila, baby? Ano yan, Bel? Dancing sila, ate? Sapaw. Sapaw. Let's see. Yan kila kuya. Ukat mo, andito, ano? Siyempre. Ay, marami ng tao kanina. Maaga kami kanina eh. Daddy, angkat mo. Kahit di ka pala. Ilocandias. Panada. Bakit tayo panada? Cash card, sorry. Yes. Ano?
Locos empanada. We're here for the food. Yep. Nakaisa na, nakasiopaw ka na. Siopaw, empanada, and then we're gonna buy sa Indian pang pinalo yun. Butter chicken? Butter chicken for dinner. Ha? Are you hungry na? Ayun o, mapalagay na siomay. Tapos after this, kain na tayo. Doon sa ano, sa labas. Tapos lipat na tayo naman. Ibang bansa naman. Happy! Diba? Ang daming tao sa Philippines. Ang laki pati ng Oo, kapatid na Philippines. Isa sa Padilla. alam na, syempre, pag Alam yun, ilang pag Philippines, palaging ano yan, Lagi separate. pabongga. Mama, talaga kumaharang. Gusto ba separate? Opo, hurry daw. Each, ano, 3 each. Or makapyo. Hi, Dad! Hi, vlog! Kasi ayaw ni Mama ng maanghang. Opo, para makabukaw. Actually, ano lang, side dish lang talaga yung siomay. Ang main dish dito is yung chili sauce. Ano, chili garlic oil. Yun naman? Oh, excited si Isabel ng siopaw. So much really Ano good. pa? Ang dami tao, no? Mahirap lang maghanap ng ano, ng upuan. The dance has got a little intense, so thank you for your patience. I love chili oil. It's what happens when you're having fun, right? Mama, sarap busog. And Ito, no? Ilocos empanada. Yan. Bata. Dapat mag-aaral ka si Isabel. Dapat ganyan din si Isabel. Oh. Dapat ganyan din yung Isabel. Sayaw-sayaw din ng ganyan. kung nasa Pilipinas tayo, lahat ng mga ano ba yung activity sa school, present. Ayo bebe batin. Hirap na hirap itaas eh. No? Hindi, wala kasing rhythm. Sabong. Fighting. Sabong. WrestleMania.
tao, no? Hanggang Sabado to eh. One more? Dancing mga ate. Baka chan. Dinilig ng Isabel. Put your hands together for the Kumintang Folk Dance Ensemble. And guys, that was their first show. I can't even hear myself talk. I'm so excited. Kain ng kain. Amel, sige. They're just getting started for this evening. I'll come on stage so you know who's talking right now. Sorry. A little bit of traffic. Yeah. And there you go. It's my turn. Ano Bel? Enjoy? Oh, there you are. Huh? Sorry. Medyo si Isabel yung Board mga Director nagka-dance-dance. Danielle Mustafa. Jocelyn Gonzalo. Ha? Good. All right, thank you so much. Your general support of Folk Fest. We will check in with our VIP. Daming tao din, no? First day pa lang to. Hanggang Sabado to. Ano yung bigay cotton candy? Cotton candy, Isabel. What's that? Dapat lang, di ang bebot. Very big. Yeah, yeah. Let's go. Yan. Lipat kami ng Hall E, pero lalabas pala. Doon sa kabila. Oh, sige, ubusin mo yan. Parang kami lang naman makakaubos ng cotton candy ni Isabel. Masarap. Hmm. I like it. Alam mo yung cotton candy na bibili sa labas ng school natin, yung naka-plastic na. Hmm. Ah, shucks. Namimiss ko tuloy ang
Philippine life when I was in high school. Ang baon ko nun, ano lang, 20 pesos. Grabe ano, 20 pesos? Pang whole day na. 20 pesos pamasahin na lang sa bus. Ito, Norway. Yeah. Don't touch, baby, ha? Just look. Oh, baka kung nandito sa Auntie Franz, baka ano te, bumili ng ganito. Sisya lang mga lalagyan. Ano yan? Uy, parang masarap pa. Mami, parang masarap. I know. Look. Uy, yan o, parang yan. Yung, this a fish? Parang fish. Hello. Beautiful. Ha? Ano yan? Vietnamese. Ito Vietnamese naman. Oh, no. Yeah, that's what I said. Ah, What about the unicorn? Do you like the unicorn? balloons. This not the star at oh yeah. Do you want unicorn? She wants star. Lahat kainan, sarap. Parang sarap. Mirabella. Mirabella? Cantina. Cantina, Mexico. Mexico. Parang ang sarap nito. Is it? No, the white one. I think I want to try the white one. Good. So, iba-ibang bansa. Parang ano, iba-ibang ano. Butter chicken. Oh, wrong. Oh, that's the line. Kaya parang sarap ng dessert ah. And we are going to order this week. Parang sarap. Ito. Ang gusto ko to. Combo 1, butter chicken. Isabel, be careful. Is it good? Looks good. Please turn it. Yeah. But it's good. It's good for dessert though. You can get that one. Thank you. Thank you. Wow. Yeah.
Nandito kami sa part ng India naman. Masisira naman. Ano? Original? All right, welcome back to Pakistan Pavilion. All hope you're enjoying your Yung para Pakistan, no? Sa kabila. Pakistan, tapos China. Ano to, baby? Mango lassi. Merong nabibili na to sa Walmart. Masarap din. Pero ito medyo maasim. Gawa nila. Halata mong dito gawa kasi maasim ang mangga. Silang gumawa. Ayos. Oh. Oh my God. Yung doon sa Pilipinas, active masyado yung mga mga kababayan natin. Lahat sayawan. Ang Philippines, isang pavilion lang. Oh. Okay, let's try the dessert. Walang kahalo. Sa Ito Philippines lang talaga. Matigas. Dito ang India meron kahalong Hello Pakistan, everyone. China, no? So we are Sa iba here Norway, pero yung Philippines Right talaga now, pavilion lang ng Pilipinas. India, our pavilion, our youth ambassadors have arrived. So please put your hand together to welcome them. And they are our youth, so definitely they bring us Parang kang adong. different culture over there, like they are dressed up. Parang and you can adong. see, Kagata na lang, ma. they're coming from there, so Adong. please. Okay. All right. You see the Na mga youth ambassador daw. Dami. Parehas ang lasa. Oo. Para pareho ang lasa? Pero the best ang nan. Mamamagnan ka na. Parang mga adong ang lasa. Tapos ng malipis at batik. Ayun, yun. Masarap talaga rin. Ganun din lasa. Parehas ang lasa. Iba lang ang design. No? Mas masarap yung dinibigay kay Mamang Libre. Free taste. All right, with that, we are going to hand it over to the youth ambassadors. MC, give them a big. Yung mga youth ambassador natin. Asan yung nandyan yung Philippines ayun, no? Naka ano? Ayun, yung dalawa. Dalawa. Oh. Yung dalawa po ano? Ayun ha, okay na. Rubble. Ang gagawin na rubble dyan, ni rubble. Ha? Gabos. Lahat. That's